Wala nang buhay nang matagpuan ang isang UB Express driver sa loob ng isang van sa eastbound terminal sa Naga City. Nadiskubre ang 51 anyos na namayapang UB Express driver pasado alas 5 umaga nitong Huwebes na agad nirespondihan ng PNP Soco para imbestigan ang lugar at insidente. Sa inisyal na pag-iimbestiga ng Naga City Police, posibleng inatake sa puso ang driver. Ayun nga, may natagpuan tayong patay doon sa terminal ng van. Bali, initial finding natin investigador ay ito ay parang inatake sa puso kasi base sa kwento ng nakakita, kagabi pa lang nakakaramdam na ito ng sakit ng ulo at parang sa pananakit ng dibdib. At yun nga, nung kinaumagaan, nung siya nang nakapila, siya nang susunod sa pila para lumabas ay nung makita ay patay na nung nabuksan yung sasakyan. So, just the same, as a protocol, nag-request kami ng Soco para magkaroon para mapa-autopsy sana yung bangkay. Kaya lang, nag-manifest yung anak na hindi na nila papa-autopsy dahil nakita naman nila talagang alam naman nila na wala namang natural death. Si Bong Molina na kapwa driver ng namayapan tsuper biyaheng Naga Legazpi nalulungkot sa pangyayari. Nakita niya pa umanong nag-ayos ng kanyang pampasadang van ang biktima umaga bago ang nangyari. Kanto kaya ayaw naman ako nagligado, hindi nagali ako. Pagbalik ko, naabutan ko na ni pero halos almost 1 year na. Halos mag 2 years na kami magkaibaran kani. Mayo man akong dadago ko nababaritan siya yung makulog. Oo, kaya mga isubago nga nila na barita ko pero namundo mo na ko ta. Kabigla. Oo, kaya may iba rin, mabuot mo yung tao bago man siyang ang tao kaya makamundo man na araw ka itong nangyari sa iya. Sabi ka ito, nagparahay kaya ang unit niya ta gano'n nagpahira yung bearing, sabi niya. Tapos sabi niya, naabot pa lang ako Haling Legazpi. Sabi niya, sa aga na lang siya mabiyahe. Samantala, nagpapasalamat naman ang PNP sa tumawag sa 911 hotline at nagpaabot ng insidente. May sariling hotline din po ang PS5. Pero maganda po yan na nakatawag po sila sa 911 kasi sabi nga, pagka walang direktang matawagan, mas maganda na may mga alternatibong paraan para makakontak at makahingi ng agarang tulong. Jan Amador, CSN.